Yun, alright. So mapapalang umaga po sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa Bulingit, San Carlos. Mag-i-stand na naman si aso ni Sir Mac. Ayun, no? Si ano na pala niya? Kenzo. Kenzo, alright. Tara, let's go. Samahan niyo kami. Ketuntut, Siya, tan, sir. Ilabo yun lang naman, sir. Tan. ayolah. On. Sige, dyan patok. Ilabo yung tapo ng patok. Normal na ba ito dyan, tan, sir? Ketuntut yung Baklaw ka. Kanya baklaw yung mga atay walat tagi, sir. Kinyo dyan lahat to. Kanina atay walat tagi. Ya, Hindi, amin walat tagi, sir. Yeah. Hindi walat alam to, sir. Taan. Taan. Bumba na mula tanah, sir. Muli pa na. Yan, ibalat ko siya. Right, first session po tayo, mga boss. Ilan sa? Carlos, maganda, sir. Ako ni Nala. Session, matapang. Abel dyan. Sit ka. Okay. Sabay ka na, buwagan. Luna. Bata, mabiskag si sir. Puro Kinso, puro masisibog sa naan mo. Sabi so. Papatol ka Ay. lang, boy. Papatola. Papatola to. Linisan, isapa lang mo, paano yan? Gano'n sir, gano'n. Ayun, sasampa na siya. Okay. Prom. Jay. Matul sir, ikaw atras. Matapal talaga Sit Kinso. ka. Gano'n Kinso, tanin matul. Luna. Eh, Hindi mo pa sir. Yeah, bibik mo lang sir. Ano mo lang si pipik tayo eh. Ulit sir. Mawa. Luna. Kaya tayo massage ko na eh. ang pananla. Boy, kung kayo dito. Sir. Ay, kung may magbula-bula to. Ayun ito. Alas na tayo, alas tayo. Yun, malit po yung ari ng babae kaya medyo mahirap po ito. Luna. Luna! Easy. Oh, Luna. No. No. Kil ke di sir. Masuk ko masyado, pakikot ko. Ito ang ingin mo. Ini talagang kini pangalto lang. Kimin sang ipanta? Nanti ilul to ba? Ay. Sibag. Easy. Naman tapal mo sir, nagaganda pa. Napangatan. Pero po yung after natin ang palmubala sir, po yung tampol. Pan na correct. Nakis-slash. Ya, Luna. Sakto. Easy. Ito ulo nila ba? Manameng. Manakis ka lang. Okay, sir. No. Kalaba. Sit. Sit ka. Sit ka lang. Tama ako, lagay ka lang. Ah, picture niya. Yo po Germano kahit tapi amo to. Ah, si kataya mo to. Ayun siya, nakakap na. Ito na amo to na yun. Yan ka mabait pa kaya sa'yo. Walang masyadong agresif. Wala lang nangadlaw pa to may agresif. Mas masibag maunahan ako, sir. May in-start to ng Kinso. Gaga. Mas umabayad sa gagawin mo. Oh. Saan yung mga? Kaya tingnan mo sa. Gusto na mo lang pong sarap. Una. Sir, Sir, ayun pa, sir. ilabot ng tampol ah. Sampam na tampol.
Alright. Yan, tayo sa mga sir. Okay. Basta ni ma'am. Yung pati sa akin. Pero sir, wala ka. Virgin, ano, magulo pa. Dalang virgin mo na yan. Ipis mo, baka kung virgin ka. Yun, na-load. Kala kong barang virgin ka lang siya. Alright, naka-load. Meron pa siya sir. Doon. Ayos. Ayos, ayos. Sona. Pero pala yung aso kapag hindi siya, pag pinipigilan mo siya, iyak na. Oo. Tapi mga picture na yung sa akin. Katayo. Kunayari ba na niya? Ito sarap sir. Sige lang sir. At least si Kinso mabait. Doon na! Baru pa pala sir. Tara ilan. Papicture mo lang.